ngayon, naman. Yan naon. Ha? Yan naon do. Yan. Ako ay mag-i-impake naman na. Yun, ako na ang Punulo man yung kadok naon ba? Anak. tsada. Ay nag. Pinagtitripan mo ako, Terence, no? Mag-i-impake na po ako. So, dala ko yung mga ano ko, bawang gopi. On the way to Manila, for some reason, may mga ano tayo, mga dapat. Anong rason? Bakit ka? Nagkasagutan po kasi kami ni Yaya Hana. Kaya pala. Kaya pala uwi ka ng Manila. Oo, kasi parang hindi na ako natutuwa sa ginagawa, inaasa sa akin yung Ansay. Dahil kagabi meron siyang 6 na lalaki, kahit isa din niya ako binigyan. Lalaman natin yan sa pagbabalik na. Kilala ko yung mga lalaki mo, si Spike, si Kelvin, si Alejandro. Asa ba yun? Kaoy kaya akong kamot na. Uy, ikaw lang talaga yung katabi ng mga panty ko ng isang araw. Nawawala talaga Karen. May aalis. Sa arte of flight, baka kumakain ng flight? With 7. Mamaya. Mamaya na? So, bumili ako nung isang araw ng ticket. May nagagawin ko ng ticket. Magdiyan na sad ka. Ha? Magdiyan na sad niya kay pagtulong dito. Na naman. Nakita mo ba yun? Sanay na. Sanay na ako puro lala mag-abono. Sanay na. Sige nagkatulong din. Promise, yung huli talaga. Ito na ako. Tapos ayun yung gate niya na yung pila. Nakatulog pa. Christmas party kasi natin yun. Pagod na pagod ako. Ano yung aeroplano ko? Promise talaga. Parang akala mo binuhusan ako ng tubig na... Sabi ko, sige, uwi na lang ako. Siguro nakaubos din ako ng umuwi ako total, umuwi kami Pangasinan, namigay ako sa mga ko. Nakabinching ko rin ako, sabi ko sa kapatid ko, sana pala pinadala ko na lang sa inyo. Kasi sana na-reserve yung binili ko na ticket na pangalawa ba. Ayun na po. Anyway. Ano nagsayo bumagugado di ako? Okay lang din naman at least yung memories ba. Ito naman kasi importante. First experience, ilang experience Ha? na yan. Ilang beses na ako naiwan. Parang pangatlo na yata, pangatlong beses. Solid si Mang G. Sige na nagagabian. Oh, yung isa naman, maaga pala yung flight, na-adjust. So pagdating ko, wala nang flight kasi napaaga daw yung lipad. Oh, maaga ako mamaya. Doon ako matutulog sa airport. See you Manila. Kung ano man po yung mga gagawin ko. Hindi, kailangan ko talaga umuwi. Gawa ng yung asosasyon namin doon sa Manila, yung sa lupa namin. Individualization na kasi. So, may mga dapat akong pirmahan, may mga dapat akong Dapat talaga personal. Ikaw, Sa akin nakapangalan. Ay, sa'yo mo nakapangalan. Sa akin na siya pinangalan. Kasi since ako na yung nagbabayad ng mga tax, ng bilyar, ng monthly dues. So, yun. So, hopefully, masimulan ko na din yun ang aking bahay dun sa Manila. Yun nga, kasi kung di naman tayo nag-away ansing, dapat ikaw magmamanage ni inaway-away mo ako eh. So, see you later Manila and best wishes sa ating newlywed. Mamaya may eksena pa dun sa kanilang kasalan. So, hintayin natin sila. Kini. Off na? Kain na. Nakatulba. Oh, ano na to? Oo, lumpia at saka. Wala. Ito ka pang June. Dapat. Okay, madala cola. Cola. Ako na ba yan? Oo. Dagan na baso po.
Sa inyo. No, oh. Wala. Ikaw ba ito na? Bakit? Ah, Gusto na buak lagi. yan na. Ayoko ano eh. Uy, ayun na, baka may mga naturog na yan. Ay, ano yan? Di ba ako, oh? Hi! Sugod saan mo, ha? Ang dami nung gas na yun. Dito, dapat ko din. Yawa ka pool. Asa ba ka ako gilagpot? Hello, na, hindi na butang ko. Nalagputan ko daw eh. Kasi nasa akong pagkaon ba? Hello, nga. Dubay na. Oh, sakit ba ito masakit ba? Lalo. Kasi ako na sa Eh, ngiri na dahil. Hindi ano ah. Ano? Oh, dito. Mas una ini. Wala pa yung gamit pa dyan. Ang taas mo na ha? Uy, ako nasa kinukuan ka. Magpatirin. Mag-blitz ka. Dito mo yung bike. Tara na. Tara. Tara, Kai. Kumapilin ko man. Hello! Wala man? May tao? Yawa! Di ba? Hindi ko na kayo tao ganyan. Babay mo. Namay natin. Ito yung bababa. Oo nga, tao. Hindi. Ngab! Ngab! Buwak mo na ako pa? Hindi mo nagtimbang ng talong? Lagi? Paano yung ano mo palang ngipin? Okay, quality dahil. Hindi siya mabalance, hindi siya makuan. Tarong timbang, Balang. dapat mabalance siya. Nagkuhan din ha? Hindi accurate.
Ito ba na? Hello! Welcome back. Walang tao eh. Dito pa isa. Hello! Hi mga moms, so I'm on my way now to the airport para sa aking flight. So hopefully, I'm praying na wag ako maiwan ulit ng eroplano. Wag sana, wag naman sana. Kaya maaga na naman akong bumiyahe. Alas 12 na ng madaling araw dito sa Pilipinas. So, biyahe na ako mga 2.5 hours. Nasa airport na ako. So, napaaga rin kasi yung aking biyahe. Na-reschedule siya from 6 magiging 5